Vice Ganda versus Cardinal David. Dad, alam mo, naging viral ang isang sinabi ni Vice Ganda noong September 21 nung pumunta siya sa anti-corruption or trillion peso march rally. Ang sinabi ni Vice Ganda na hindi na dapat ikulong ang mga corrupt na official na sangkot sa mga flood control or mga iba pang mga corruption projects sa gobyerno. Dapat daw, patay na daw ang mga corrupt officials. Dapat ibalik ang mga death penalty para sa mga corrupt officials dito sa gobyerno natin sa Pilipinas para matakot na ang ibang tao na maging corrupt dito sa Pilipinas. Ngunit, sinabi ni Cardinal David na hindi ito sinasang-ayon ng Catholic Church kasi ang sinasabi ni Cardinal David, kahit na ibalik mo ang death penalty, ang mga mayayaman at mga corrupt, sila ang marunong kung paano maglaro ng sistema ng hustisya dito sa Pilipinas at sila pa ang makakatakas sa death penalty. At yung mga mahirap at mga walang kakayahan na maglaban sa court ng hustisya, sila pa ang madadamay sa death penalty. Kaya hindi ito masasolve ang problema sa Pilipinas. Ang sinasabi ni Cardinal David, kailangan ng true reform sa government natin at sa justice system natin para mawala ang korupsyon dito sa Pilipinas. Hindi ang sagot ang death penalty. Dahil ano masasabi mo dito? Tama ba si Vice Ganda o si Cardinal David? Dapat bang ibalik ang death penalty para mas maraming matakot sa korupsyon? Or tama si Cardinal David na kahit na ibalik mo yan, makakatakas lang naman ng mga mayayaman at mga korrupt kasi matatalino sila at marami silang paraan. Tingnan natin. Sabi ni Vice Ganda, dapat patayin na, no? Dapat dalhin na sila kaagad sa death chamber, no? Para na sa ganun, maparusahan sila para hindi na tumulan yung iba, no? Ngayon, kung titingnan natin, unawaan naman natin kung bakit gano'n. Kasi naglalagablab ang mga damdamin ng ating mga kababayan sa mga kabalbalan, katiwalian at pandarambong na ginawa ng ating mga opisyalis. Ito pinagkatiwalaan natin sila tapos pinagsamantalahan naman tayo, ginahasa at nilapastangan ang ating pagtitiwala at ang kabangbayan. Kaya nauunawaan natin kung saan siya nanggagaling at kung ano yung puot na nararamdaman niya sa kanyang damdamin. Pero tama rin naman sinabi ni Cardinal David, no? Kasi nga kung iyong gagamitin ang death penalty na pamamaraan, kadalasan sa mga may kaya at may makapangyarihan, marunong silang gumawa ng paraan, marunong silang humanap ng mga tamang abogado at minsan nasusuhulan pa rin ibang opisyalis natin at natutukso din sa mga malaking pera na kanilang iaalok para sila yung mawalang bisa. So hindi rin patas to, ang mapaparusahan na ng gusto dito yung mga mahihirap, no? At saka kung titingnan natin kasi, ang death penalty is a good exit mechanism for people who have done bad, no? Ibig sabihin niya, parang binibigyan mo sila ng exit mechanism na wala na yung paghihirap. Sa ating titimbang, mas maganda maikulong mo ngayon mga tao na nagkasala. Kasi nga, iba yung mental torture saka physical torture na mararamdaman ng isang tao sa kulungan. Ito yung dapat nating tandaan, mga kababayan. Mas mahirap makulong kaysa patayin. Pag pinatay ka, tapos na lahat ng problema mo. Pero pag nakulong ka, pag habang buhay mong pinagdurusahan ang iyong mga ginawang pagkakamali. Kasi hindi madaling mapreso, no? Pag napreso ka, ang daming sakripisyo diyan. Hindi lamang ang iyong liberty, pero at the same time, maraming threat sa loob ng kulungan. Hindi lang yung comfort mo, at the same time, wala ka ng future, no? So yun ang mga tinitingnan natin. Kaya mas maganda kung ikulong na lamang natin sila, multiple life sentences at no pardon, para sa ganun, mas matakot itong mga to na gumagawa ng katiwalian. Ang naramdaman natin yan nung nagkaroon ng pandemic, nung COVID-19. Kahit na tayo nasa bahay, hindi naman tayo talaga nakakulong, pero hindi lang tayo makalabas, para tayong talagang bagot na. Yung iba nga na sobrang bored na, talagang na-stress na sila sa pagka-boredom nila, no? So yan ang mga sinasabi natin, no? Bagamat naiintindihan natin ang puot sa damdamin, kinakailangan pairalin natin yung tamang pag-iisip at wastong hustisya na ipapataw sa mga yan. Pero sang-ayon ako na dapat bigyan sila ng penalty na talagang panghabang buhay at multiple life sentences na walang pardon at all, no? Kasi yun ang naging problema. Minsan, pagka malakas sa Pangulo, napapardon, no? Nakakawala pa rin. So yun ang sinasabi natin na dapat nating lagyan ng clauses na pagka ganitong klase mga kasalanan, wala na talagang pardon. So Dad, sa tingin mo ba, aside from prison or life sentences, sa tingin mo ba dapat mas malalalin ang punishment sa kanila at sa kanilang mga assets? Kailangan mo ba na ma-freeze na at ma-confiscate ang lahat ng mga bahay at ari-arian nila dahil nasangkot sila sa korupsyon? Tama yun, no? Dapat lahat ng mga perang kinulimbat nila maibalik at hindi lamang yun, dapat may penalty pa. At the same time, kung yung mga perang yun ibinigay sa mga kamag-anak o merong ipinasa sa mga malalapit sa kanilang tauhan, dapat pati yun mabawi, no? Kasi yung nga sinasabi natin, para ito iwasan na tularan ng iba, no? Kasi nga kung yung mga nakikinabang doon nila lilipat yung mga kayamanan, ganun din, no? Parang tinotolerate mo yung sistema. Kaya kinakailangan, kung meron pati madadama yung mga hindi involved dito na napasahan ng pera at mapaparusahan din, iiwasan nila yung mga ganitong klaseng tao dahil ayaw nilang madamay at masisira na rin yung buhay nila. So Dad, ang solusyon, hindi lang yung tao na corrupt ang mapunta sa prison, kundi ang mga kamag-anak niya at kung sino man nakahawak ng pera na corrupt na nabigyan niya. Tama yun. Lalo na yung mga nakinabang, no? Kaya nga meron tayong sinasabi mga nepoyuki, no? At saka mga nepo kids, no? Yung mga sinasabi natin, no? Hindi lang yung mga nepo kids, yung mga nepoyuki, mga naging girlfriend, kabet, whatever, na biniyayaan ng kung ano-ano, dapat pati yun madamay. Parang sa ganun, matatauhan tong mga to na kahit ang marami silang pera, alam nilang madadamay sila pag
pinatulan nila yung mga ganitong sistema. So kung ganoon, actually mapupuno yung mga preso natin dito sa Pilipinas. Pero siguro naman, mas maraming matatakot na mag-commit ng corruption at maging connected sa mga kurakot na official na ito. Ngayon, sa inyong opinion, ano ba ang mas tama? Si Vice Ganda na sinasabi niya na ibalik natin ang death penalty para patayin na lang natin lahat ng mga korap? O si Cardinal David na sinasabi na mahirap mamatay yung mga korap na yan kasi makakatakas rin sila sa mga hustisya natin? Anong say ninyo dyan? Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Huwag natin kalimutan mga kababayan, may hustisya sa lupa at may hustisya ang langit. Kaya huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil alam natin na may Panginoon na siyang gumagabay sa lahat sa atin at alam niya kung anong tamang parusa sa bawat isa sa atin. Marami po salamat. Ko si Michael sa inyong dad ng bayan.